Unahin natin si Elephant mga tol, makikichismis muna ako sa inyo. Bakit po ito anti-Marcos na? Ang pagkakaalam ko po, itong si Elephant pro-Marcos supporter po ito. Nanonood ako dito, Inglesero din ito mag-vlog eh. Ano, may kaya sa buhay ito, Inglesero ito. Pero pro-Marcos siya, ipinangangampan niya ang ating pangulong Bongbong Marcos at ang Unity Team. What happened? Anong nangyari dito kay Elephant? Bakit naging anti-Marcos ito mga tol? Paki-comment niyo nga po. Huh? Bakit naging anti Marcos si Elephant? Oh, Elephant. Wala akong magagawa. Mga loyalista at PBBM supporter ang nagbibigay ng pangalan dito. Ha? Huh? Mukbang boy daw sabi. <laughs> si Eli, yung nagpakalat ng ensaymada. Ah, siya pala yon. Kaya pala nalaman ni Maharlo ka. O oh, sige, declared natin. Antay Marcos si Elephant. O, mga Antay Marcos 'yan. Una, confirm si Elephant ay Antay Marcos. Ito. Si Enzo Langot. Hindi kasi ako nanonood ng mga dilawan talaga na vlogger eh. Sino naman tong Enzo Langot? Bakit naman ito naging Antay Marcos? Parang nakikita ko kasi dito, Antay Duterte ito. Pero hindi ko nakikita na ay hindi, may mga vlog pala ito talaga na Antay Marcos, ano? Oh, Sige, sige. O yan ha, si Elephant, Enzo Langot, abogado ito. Ingat kayo rito mga tola, paalala lang. Abogado itong si Enzo Langot. Ingat kayo sa pagsasalita ng hindi maganda sa kanya. Okay lang, bansagan natin siya ng pangalan na ito. Wala tayong nilalabag na batas dito. Enzo Langot. Wala tayong binilalabag dyan. Okay? Sino pa? O, eto naman si Gagong Lipunan, ah, hindi nyo na kailangan pang ipaliwanag sa akin itong Gago na to, Itong si Roy Domingo. Kasi Gago talaga ito. Biruin nyo yung latest vlog niya. Pinalalabas niya kanina sa vlog niya sa title na nabudol daw po si Senator Amy Marcos ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. Tapos ang sinasabi pa nitong Gagong Lipunan na ito, eh, happy wife, happy life. O ganun yung kanyang pangasar kay Pangulong Bongbong Marcos kung hindi May asawa ba tong gago na to? Kasi alam nyo, kapag ka masaya ka sa asawa mo, dapat masaya ka talaga sa buhay mo. Kung hindi ka ba namang gagong lipunan ka. napaka mo. mo. Sige, tuloy tayo. Tatlo na. Sino-sino ulit yung tatlo? Recap. Elephant, Enso, rec en Enso Langot, saka si gagong lipunan. Ito, si Gcashboy. Ito naman, talagang anti-Marcos ito. Pero bakit siya Gcashboy, mga tol? Pakisagot nyo nga. Bakit Gcash boy ang bansag dito? Kasi ang pagkakaalam ko, ang Gcash boy, si Enzo Langot. Ito, pagka nag a yan sa timeline ko, may nag-share kasi dun sa group natin, huwag niyong i-share yan. Ha? Kompleto yan. Merong Gcash, merong video account. <laughs> Kaya ang alam ko, Gcash, Gcash boy din ito. ba? Diba? O yan, si Gagong Lipunan. Ito si Gcash boy. Bakit ba Gcash boy ito? Ha? Wala po akong verified mark. Ah, ganun ba? Oh, uh, ayos ah. Bakit nga ba wala pero meron kang ano silver button, di ba? Congratulations sa iyo, Kakopi ah. At uh, isa ka sa mga successful na vlogger na napalo ko. Sana pag may time din, ibalik mo yung dati mong vlog den, yung talagang informative kasi doon kita nasubay-bayang, Kakopi eh. Pero maganda yung mga live streaming mo. Parang kinakat mo na din. Katulad ng ginagawa ko. Maganda yung. Pero namimiss ko yung mga vlog mo na napaka-informative before. Anyway, mahirap kasi talaga. Ano? Alam naman natin ang pagiging vlogger. Mahirap talaga gumawa ng ng mga editing-editing. Kaya mas madali itong pagla-live streaming. Eh. kasi impromptu ka lang. Magsasalita ka lang sa harap ng kamera, Ayos na. Nakapag-engage na tayo sa viewer. But anyway, salamat sa iyong suporta kay Pangulong Bongbong Marcos. Bakit si Gcash Boy ay Gcash Boy? Ah, nangihingi ba to ang pagkakaalam ko dito nung nanonood pa ako dito nung panahon ng dating Pangulong Duterte? Pakopi naman, 'di ba? May mga pakopi-kopi ito eh. Kaya siguro siya binansagan na Gcash Boy. Tapos pagka pinuntahan niyo yung kanyang uh, kanyang uh, page, Banat Bay, meron yang teach teach man how to pitch. <laughs> parang gano'n yung kanyang kan gano'n yung kanyang ano eh, mga sandali ah. Dito sa kanyang descriptions, ewan ko kung nabago na 'yon. Ah, binago niya na wala na. Wala na yung mga descriptions niya na 'yon dati. Kasi meron itong mga sistema before na parang tatanggap siya ng tulong tapos itutulong din sa iba, parang gano'n something like that, ano? O oh, anyways, oh yan ah, patunay si Gcash Boy ay si Banat Bay. O sino pa? Eto, si Maharluka. Hindi niyo na kailangan ipaliwanag sa akin itong bobita na to. Tanga rin ito eh. Ay, hindi pala tanga. Oportunista itong tao na ito. Ano? Kapag ka meron siyang makukuha sa kanyang sinusuportahan, todo suporta. May pasabi-sabi pa to si Maharluka. Makikipagpatayan siya kay Pangulong Bongbong Marcos. Ipagtatanggol na ito laban sa mga dilawan. Pero hinayupak ang tao na ito. Isa ngayon sa mga mapanirang tao laban sa ating Pangulong Bongbong Marcos eh. Ito si Maharlika eh. Nagbabakasyon-bakasyon ngayon sa sa Cruz. Ano? Nasa Asia, palipat-lipat ng ibang bansa pero nagtataka lang ako bakit uh, nagagawa niya pang magbakasyon ipinapakita sa publiko samantalang merong naniningil sa kanya na bangko, yung Capital One Bank. Eh nakita ko doon sa desisyon, Nasa $9,000 ang pagkakautang nitong si Maharluka. Anyway, personal naman yon Pero, kung hindi ba naman makapalang pagmumukha nito, eh dapat, bago ka magpa-ekstravaganza sa lapas sa harap ng publiko, eh dapat yung mga kakulangan mo sa pagkakautang, eh kahit paano sinesettle mo. Mas malaki utang ko sa iyo, Maharluka. Pero kahit paano, kaya kong humarap sa aking mga napagkakautangan ng, ng kahit paano hindi ako nahihiya sa kanila kasi nakikipag-usap ako at sinesettle ko yung aking obligations. Ano? O, si Maharlo ka, impacta daw, sabi ni MSJ. O, sige, punta tayo rito. Kanino? Eto, si Malangsa. Eto, si General Macanas. Na wala bilib ko dito eh. Ano? Hanga ako dito dati. Eh. Kasi may pasabi-sabi rin ito na makikipagpatayan din siya para sa Marcos. Malaki daw ang utang na loob niya sa mga Marcos at nagsimula siya sa pagbablog yung pakalye-kalye survey. May mga inuutusan pa itong mga tauhan niya eh para magkalye-kalye survey. At talagang napakaloyalista ang datingan. E mo nagpapaniwala kay Maharlo ka tapos ngayon timbantag na anak ka ng teteng, no? Malangsa. Oyan si General Macanas yan. Malangsa. O tuloy tayo. Ito si Mawi Dispenser, hindi ko to kilala mga tol. Sino ba tong Mawi dispenser na ito? Na. Sino po itong Maui dispenser? Meron bang nakakakilala dito kay Mawi dispenser? Jessie Lee, MSJ, Jen Ramos, Christina Rose, ME, Vivian Ibet Ibon, Nomura Baby Ruth, Diego Bandido, Cecilia Libutan. Sino pa? Meron bang nakakakilala rito? Teacher yan? Teacher ito? Ha? Teacher ba to si Mawi Dispenser? Eh pag teacher, magaling. Diba pag teacher magaling ka dapat kasi alam mo yung tinuturo mo. Oh. Bakit naging anti-Marcos ito? Ensa ma Ensaimada din yan. Naguguluhan ako bakit may kinatawag na empanada tapos ensay mada. Anong pinakaiba ng dalawa na yon? Pares na pa yon, 'di ba? Ensay mada sa empanada. O oh, Caroline Castro, walang kit, walang kwentang teacher daw. Bakit siya anti-Marcos mga tol? 'Di ba ano ito? Dating pro-Marcos din. Ano ang pinaka turning point? Bakit po ito bumaligtad na? Bakit anti-Marcos na siya? Hindi yan kilala. Kasama yan sa Ensaymada. O sige, yun na lang. Kasama siya sa Ensaymada, yung mga nanira. Sila Elephant, di ba? Si Elephant, si J. Boy, itong si Gagong Lipunan, saka si Maharluka mga nag-content ng Ensaymada before, naalala niyo yung pagbisita ng mga vlogger sa Malacanang, yung meet and greet ng ating Pangulo, kung saan ang ating Pangulo, nakasalamuhan niya yung mga vlogger na sumuporta sa kanya noong nakaraang halalan. Pero siyempre, alanganin yung oras, kaya ang naipakain sa kanila, merienda. Ngayon, minasama ng mga tukmol na to. At sinasabi na, Tinitipid daw pagka-vlogger, pagka-reporter, eh napaka-extravagant daw nung nung reception kasi nung gabi na yon parang christmas party naman ng mga reporter yung malakanyang press corps. eh alam naman natin dapat kung saan tayo lalagay 'di ba unang-una meet and greet lang yon hindi kinakailangan maging extravagance ang aktividad. yung christmas party baka naman may eh, may mga contribution silang ginawa doon parang tayo 'di ba pag tayo nagki-christmas party eh nag-exchange gift tayo kung ano-ano pa para lang makatulong tayo doon sa party. Wala na tayong pakialam doon. Ang mahalaga, nakisalamuha ng tao ang Pangulo doon sa mga vlogger. Maswerte nga sila. Namit nila si Pangulong Bongbong Marcos eh. O, diba? O, sino pa? Eto. Si Sasarot. Nako. Una, okay lang sa akin ito eh. Pero, edka-edka. Eto yung war freak. Ano, si Sasarot, war freak ito eh. Ang laging iniisip, gera-gera. Anak ka ng teteng kung talagang gera-gera kagad din iisip mo sa surot, dapat ikaw yung unang-unang lumayas dito sa Pilipinas. May pasabi-sabi ka pa na Thailand is open visa. Magpunta na kayo doon, better late than than sorry. Sabi, ah, better ano yun? Parang ganon. Parang uh, ganon yung gusto, niyang sabihin. Ano ba yung better now than than sorry? Ano ba yung sinabi nito? Hindi ko maalala bigla yung words na, na ginamit niya eh. Basta ganun ang kanyang gustong sabihin. Magpunta na raw tayo sa Thailand kasi anytime soon, eh baka daw magkagyera na. War freak. Ano? Kaya e, uh, walang kwenta rin ito si Sasurot. Eh. Akala ko matalino talaga. Eh. Wala rin palang kwenta. O tuloy tayo. Ito si Bisdak di Palpak. Hindi ko to kilala. Ang alam ko lang dito, bantag fanatics ito. Ano, mga bantag uh, na supporter itong Bisdak di Palpak. Eh, bakit ba ito anti-Marcos? Dahil kay Gerald Bantag. eh, alam mo naman, bisdak ni Palpak na si Gerald Bantag mo, e eh, humaharap sa double murder case. Anak ng teteng. Tapos, sasabihin nyo sa amin dito, puro kasi nungalingan kami. Bakit? Ano ba sinasabi namin dito? Mga nanggagaling sa balita. Yung mga nanggagaling sa balita, ayun din yung sinabi ni Bantag nyo. Tapos, yung mga resulta ng investigasyon ng NBI sa ng PNP. O, paano magiging fake news yun? Kasama dyan yung si Dura Dura. Ito, si Dura Dura. Di ba? si Brothers Travelers. Si Dura Dura ito eh. Umakit dito sa programa ko, piling bida, piling matalino. Anak ng teting, pinagbigyan ko ng pagkakataon na magkaroon kami ng friendly discussions. Ang ginawa pag akyat, eh, igigisa pala ako. Sasabihin niya, fake news peddler daw ako. Wala, well, nasaan ang debate doon? Eh, nakusahan mo ko. Anak ka ng teting ka. Kaya sabi ko na lamang tuloy sa sarili ko, mas mabuti pang makipag-usap sa bobo, wag lang sa tanga. O balik tayo rito kay Kulang-Kulang. Ito -Kulang. si Pebbles, kunanan to. Si Kulang-Kulang. Tinitira nito si First Lady, ang kapal ng pagmumukha nito eh. Sabi nito, kaibigan niya daw si First Lady, ang tawag niya ng Lisa. Meron bang isang kaibigan na traidor, anak ka ng teting ka? Pagkaibigan, kaibigan. Porkit hindi kayo na pagbibigyan eh, hindi nyo na kaibigan. Ano yun? Dapat ang kaibigan mas maaasahan sa oras ng pangangailangan. Hindi yung kaya mo lang kaibigan dahil meron kang mapapala doon sa iyong kaibigan. Kulang-kulang ka talaga. Pebbles ko na nan eh. O, meron pa ba? Wala na. O, with that, eh, yun muna yung ating mga initial na mga anti-Marcos vloggers. oh recap tayo ulit. Si Dura Dura, si Kulang Kulang, si Bisdak Palpak, si Sasurot, si Maui Dispenser, si Malangsa, si Maharluka, si Gikash Boy, Gagong Lipunan, Enzo Langot, si Elephant. O yan ang ating initial na nakafile ngayon sa ating Rogues Gallery. Mga anti-Marcos vloggers. O maraming maraming salamat sa inyo. Mga tol, ano, patuloy po nating suportahan ang ating mahal na Pangulo. At syempre, lagi nating tandaan na...